Say hi guys. Hi guys. Welcome Welcome back back here to to our our channel. town. Pinadama niya sa amin na walang kulang, na kumpleto, na okay lang yung buhay, na masaya yung buhay kahit mahirap. Welcome back to our channel. It is Monday and it's currently 5 o'clock na pala ng hapon and kakatapos ko lang mag-work. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi sobrang busy ng araw na ito. And after ng work ko, pinick up ko kaagad ang aking camera. Ayan, para makapag-vlog tayo. Pero pasensya na, ang ating mukha ay sobrang dungis today. Ang aking anak rin, tingnan niyo, oh. Sobrang dirty. Napabayaan na ng kanyang ina. Try this one. What's this one, anak? M. Mommy, how do you run? Hold this one. What's this one? B. B. What's this one? Anak, what's this one? T. T. Good job. What's this one? J. It's a girl. It's a girl. That's right. What's this one? M. What's that one? M. M. And this one? Monkey. A monkey. And this one? No. What's this? Cat. It's carrots. Yummy, yummy, yummy. And this one? What's this one? Anak. Guys, pagpasensyahan na talaga ang aming bahay, guys. Sobrang gubot talaga for now. Kasi, as mentioned, kakatapos ko lang mag-work. Gusto niyang maglaro-laro pa, oh. Tingnan niyo, gusto niyang maglaro ng mga flashcards. Pero, gusto kong maligo muna kami ni Paris, guys. And, magbablog kami ulit mamaya pag malinis na ang aming mga kamukhaan. Kasi nakakahiya naman magharap sa camera na parang mga, ano, oh. Mga wakwak. Yes, honey. What's this? Cat. Carrots. What's this? M. That's not M. W. W. That's right. M. This is M. There's more M. Well done. It's What's this one? Mia. Mia. No, it's J. It's a G G. and stands for girl. U. That's right. Hala, uy, pasensyahan nyo na ang kanyang mukha, guys. Oh, kasi kumakain yun. Ayan, nakalabas na kami ni Paris ng shower. Tingnan nyo. Feeling fresh na kami, hindi na kami madungis tingnan. Wala pala si Mike ngayon dito, guys. Ano na siya, mga 6 o'clock na siya ng gabi. Kasi pagkatapos niyang mag-work ng 4 o'clock yata yun, pumunta siya ng gym. Kasi open na yung mga gym ngayon. And, he hasn't been to the gym for a long time kasi nga 'di ba nag-shutdown dahil sa COVID. And yung ginagamit lang niya na gym before is yung nasa garage namin, yung ginawa niyang home gym. Pero gustong-gusto pa rin niyang pumunta ng ng gym. Kaya ayun siya. Pero kaka-text lang niya, sabi niya kakatapos lang niya rin and pauwi na siya. Yeah. So, gustong-gusto talaga ni Paris kasi maglaro kami ng mga ito ba, mga flashcards niya. Kaya ito, ako yung teacher niya today. You are my student. Say hi sa mga kuanti. Hi, tita. And then picture. Hi, Philippines. Hi, Philippines. Ayan, so tatanungin natin si Paris. Ipapakita natin sa kanya, guys, kung alam ba niya. Car. What's this one? Tucker. Louder? What's this one? A tucker. A tiger. And this one? A tucker. What's this one? Tucker.
Unicorn. Good job. Nanonood ako sa aking friendship. Ang aking manghod. Ayan, nagwapa. Jezz Ziel. Check nyo rin yung channel niya, guys. Mai-enjoy nyo rin yung channel niya for sure. Ayan. So, dyan lang yan siya habang naglinis-linis pa ako dito. Dumating na pala yung daddy ni Mike. And tingnan niyo siya, oh. Tingnan niyo siya, oh. Papansin siya sa kanyang daddy. Pero ang daddy niya ay may kausap sa front. Anak! Tingnan siya, oh. Namiss niya yung daddy niya ba? Ayan, nagpapansin siya. Kahit may kausap yung daddy niya sa phone. Come here, anak! Honey! Come here ba? Ayan, nagluluto na ang ating chef. Steak tayo for tonight. And ayan, may mga vegetables tayo. So ayan, while nagluluto ang ating haligi ng tahanan ng hapunan, ayan, yung gagawin natin is kunin na natin itong mga hinalay natin dito sa loob para mailagay na natin yung bagong nating nilabhan. Ayan. Kasi hindi tayo sablay ba sa labas kasi maginaw man. Tapos minsan umuulan. Hindi siya nadadry. Yung isang load na mga puti, ayan, kakatapos lang niya. And yan yung ihahalay na naman natin doon sa, sa clothes rack. Para bukas, hopefully, madry na naman siya and makulang-kulangan yung ating mga labahe. Ito na yung dinner. Ayan. Ayan. And yun, mga ano yan ni Mike, yung parang pang lunches niya for this week. Kasi nagluluto yan siya para healthy yung yung meal niya all the time. O, diba? Maglilinis muna kami dito, guys. Oh, itong mga laruan ni Paris ba? Ayan, nilabas ko lahat. Kasi bukas may darating na bagong laruan ni Paris. Kaya sabi ko, kasi itong mga laruan niya, ayan, oh, nakuan ba? Sa tawag kanina, nasagol-sagol. Tingnan nyo, oh. Tapos meron pa dyan, yung ibang laruan pa niya, nandun na sa garage. Ito, pipilian ko na lang, hindi to may plastic bag tayo, o para pilian ko, baka may pwede tayong itapon dyan ba? Para na lang, konti na lang yung maiwan. Yan, gawin natin. Yung iba dito, pinapadala ko sa Pilipinas pag nagpapadala ako ng balikbayan box. Kasi sobrang dami talaga ng laruan. Dinosaur na. Yan. Ayan. My dinosaur. What's this one up? The fire truck. A fire truck? Dinosaur. What's the color of the fire truck? Red. Red. Dinosaur. Oh, more dinosaur. What's the color of that dinosaur na? Pink. Pink. Hala, daghanag dinosaur. Uy! This one. What's the color of this dinosaur? Orange. Orange! Ayan. Yan yung boses ng ating baby ay nagbago ba kasi may sipon siya. Ako din may sipon kami. Ayan. Pero at least naman hindi siya yung feeling sick bitaw. Kasi very pa naman siya. Oh, very active. Oh yes, daddy hat. Mommy. Put it on your head. That's your hat. Dr. Bulingit, can you check mama please? Oh. Yung tatlong plastic bags na yon, itatapon na natin. And ito, at saka yan, ilalagay ko yan siya sa box sa next time magpapadala ako sa Pilipinas. And ito, ikikip natin kasi gusto ko naman to ni Paris, itong piano-piano. And then, ito, right niya, ayan. And then, ito para to sa scooter niya. Then, meron siyang guitar dito. So, at least, hindi na talaga masyadong kasi hindi naman yan nilalaro lahat. Sayang lang. And ngayon, ito lang yung lilinisan natin. Itatapon natin yung mga hindi talaga kailangan para malinis siya. Tingnan ba? Ako na si Paris, guys. Ang tingnan nyo paglabas ko. Kanina hindi ko natapos kasi si Paris was suki. Ayan. So, wala na yung mga laruan na dyan. Iyan na lang yung naiwan. Ayan. Konti na lang. Ayan. Tingnan nyo si Lulu na mas pas. Ano? Murag kurik. Iyan. Naglilinis yan siya. Hi again guys! Time check tayo. It is currently 10:03 na ng gabi. And napatulog ko na si Paris kasi bukas ay Tuesday and meron siyang childcare. Kaya dapat matulog siya ng maaga kasi maaga kaming gumigising. 7 o'clock bumabangon ako tapos
I get myself ready. Tapos si Paris nire-ready ko. And then I drop her to the childcare. Tapos, nandito ako ngayon sa kwarto. And sa isang kwarto pala, nakasuot ang lola niyo ng robe. Kasi sa kwarto na to, walang heater. And it gets really, really cold here. Sa kwarto namin kung saan kami natutulog talaga, meron kaming portable heater. So, hindi siya talaga maginaw. Dito sa kwartong ito, wala talaga. Kaya sobra nanginginig ang ating intel pag nandito tayo sa kwarto na to. So, nandito ako ngayon sa kwarto kasi i-ready ko yung mga gamit ni Paris for tomorrow. Yung mga dadalhin niya sa childcare. And yung mga dinadala lang naman niya is yung isang pair lang ng damit. Ayan, so top tsaka pants. And then, meron siyang jacket kasi, di ba, gumiginaw na yung panahon ngayon. And then, yung last na ilalagay ko dito is yung water bottle niya. Gagawin ko yun mamaya. And then, while nandito ako, nire-ready ko na rin yung mga gamit ni Paris na susuotin niya pagkabukas. Kasi, bukas pagkagising ko, ayan, di ba, minsan pagkagising natin, gusto pa nating magligid-ligid for a few minutes. And kahit naka-set yung alarm ko ng 7 o'clock, minsan bumabangon ako mga 7:15, mga ganyan. So I make sure na ready na yung mga gamit ni Paris the night before para naman pagkagising namin, susuotan ko siya ng damit niya and then we're out the door. Susuotin ni Paris bukas ay ito, guys. So ito yung pang-ilalim niya kasi it will keep her warm. Ayan. Yung singlet. Tapos, ito yung dress. Ayan. And then, magta-tights siya. Legging siya bukas. Kasi, very cold na nga. Uy, ginoo ko. I think like, maximum 12 degrees. It's freaking cold. And then, ito lang white na jacket yung ipapasuot ko sa kanya. And by the way, guys, ang dami ko talagang natapon ng mga laruan ni Paris. Nakita nyo naman kanina, naglinis kami. Kasi, hindi ko talaga napagtuunan ng pansin yan before. Para bang nagbi-build up lang yung mga laruan niya. Kasi, every time na may nagbibigay or binibilhan namin siya, nilalagay lang namin dun. Kaya ngayon, ang daming-dami na. And, parang nag-overflow na siya ba? Kaya, very messy tingnan yung sala namin. Yung mga itatapon ko pala, guys, yun yung mga laruan niya na mga parts na lang ba. Yun bang parang may train set siya before. Tapos, hindi ko na makita yung ibang parts. So, sabi ko, tapon na lang namin. Kasi hindi naman niya magagamit yun. May ibang laruan din na nilagay ko sa isang plastic bag. Yun yung ipapadala ko sa Pilipinas. Kasi may isang box pa dito, kung nakikita nyo sa vlog ko minsan. May isang box pa dito na hindi ko napadala kasi nga sa COVID situation. Natatakot ako na baka ma-delay. And dahil sa delay, baka mawala. Kaya hindi ko pinadala muna. And, yeah, ilalagay ko yun siya. Siguro, ito kasi malapit na siyang mapuno. So, kailangan kong bumili ng isa pang box para malagay ko lahat ng mga laruan ni Paris. Kaya minsan hindi ako nagdadalawang isip na bilhan si Paris ng mga laruan. Kasi, alam ko na pag ayaw na ni Paris sa laruan na yun, or minsan pag hindi niya nilalaruan talaga, nilalagay ko sa box kasi marami naman akong mga pag umangkon ba sa Pilipinas na nakakasunod ng mga gamit ni Paris. Kaya okay lang sa akin na bumibili kami from time to time kasi may mapupuntahan naman, hindi naman siya masasayang. And hindi ko naman iniisip na ini-spoilt namin si Paris kasi we're buying her toys moderately naman. So, hindi naman talaga yung bonggang-bongga na everyday talaga may laruan kami na binibili for her. Mostly naman kasi yung mga laruan niya ay regalo. Especially yung lola niya, every time na nakikita kami, isang sako talaga na laruan yung dinadala. Hindi ko talaga iniisip na ini-spoilt ko si Paris. I think I am just very happy na ibibigay namin sa kanya yung mga kagustuhan niya and yung mga pangangailangan niya. Kasi alam ko yung feeling na wala ka eh. Kasi, ayan, parang na-emotional ako ngayon na. Ano ka ba ate? Buntis ka ba? Buntis ka o may dalaw ka? Kasi feel ko talaga yung wala. Kasi I remember when I was a kid in the Philippines, ang hirap ng buhay. Ang hirap talaga na wala kang laruan. Hindi ka nabibilhan ng laruan. Kasi yung pambili ng laruan, bili na lang ng bigas. Diba? Bili na lang ng pamahaw, paniudto, panihapon. Naaalala ko pa nung kabataan ko pa, no? Yung mga nilalaroan ko lang is yung panagbahay-bahayan kami, nagumagawa talaga kami ng bahay talaga. Naglalaro kami gamit yung tansan.
And, ano pa ba? So, parang gumagawa kami ng tindahan. Kasi yung bahay namin before malapit sa beach. So, may mga tao na pumupunta ng beach, tapos may mga pagkain sila, tapos nila, yung mga plastic nila, yung mga, alam niyo, yung mga chippy, mga cheese it, mga Richie, yung mga ganyan. Kinukuha ko yan, tapos parang nilalagay ko siya sa tinda-tindahan ko. Yun yung laruan ko before. And also, one thing pa pala, I really wanted to be a pharmacist when I was a young kid. Tapos, gumagawa ako ng pharmacy. Yung ginagawa ko, pag gabi na siya, pumupunta ako sa market, yung sa merkado ba, yung mga pharmacy kasi, pag naubos na yung laman ng box ng mga tableta, ay tinatapon na nila sa isang plastic bag. So, yung ginagawa ko, kinukuha ko yun siya sa mga, parang basurahan bitaw, kinukuha ko yun siya. Tapos, dinadala ko sa bahay, yung mga paracetamol, yung mga loperamide, yung mga ganyan, 'di ba? So, yung nilalagay ko, mga bato-bato na maliit, ganyan, nilalagay ko siya sa box. Tapos, parang may mga shelf na mga ganito, nilalagay ko yung mga empty boxes ng mga medicine. Tapos, yung mga kaibigan ko, pumupunta, sabi nila, ganyan, bibili ako ng paracetamol, o tapos kuha din ako sa box, tapos bigay ko sa kanila, kasi gusto ko talagang maging pharmacist. Pero, alam niyo naman, hirap ng buhay, wala man tayong pera, kaya hindi tayo naging pharmacist. But that's okay. Tapos, pag nagbaril-barilan kami, yung ginagawa naming baril is yung paka ng niyog. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yan. Uy, alam niyo yung dahon ng niyog, tapos yung kanyang ano ba, sa gitna, yung hard part sa gitna, yun, parang inaano namin siya, parang sineshape namin siya na parang pusil, na parang baril, pag nagbaril-barilan kami. Or minsan, ginagamit namin yung bamboo, yung, nakalimutan ko ng tawag dun, uy, yun bang pakarat, yan, yun yung mga laruan namin before nung bata pa ako. Tapos sa bahay-bahayan namin, kasi wala kaming TV before. So, feel ko na meron kaming TV. Gumagawa lang ako ng ano. I was very creative when I was young actually. So, gumagawa ako ng parang TV siya, tapos may remote din. Tapos yung remote ko, parang connected siya sa TV. Tapos pag minove ko yung remote ng ganun, parang mag-change yung yung screen ba ng TV. Pero mga drawing ko lang din yun. But yeah, sometimes when you have nothing, like, you just learn to make do with other things. And sayang-saya naman ako noon sa mga laruan ko. And now, I'm just very, very happy na nabibigyan ko si Paris ng mga laruan na hindi ko nakuha before when I was a kid. And alam nyo, there's no hard feelings kasi alam ko na hindi kaya ng pamilya ko. Hindi kaya ng mama ko, and naiintindihan ko naman kasi yung mama ko before ay nagtitinda lang ng mga kakanin sa school. Mahirap talagang bumili ng mga ay naku, hala, iwan ko bakit na-emotional ako dito ngayon. But, yeah, I'm just very, very happy talaga. Yun lang talaga yung masasabi ko ngayon. Kasi yun yung sinabi ko sa sarili ko before na pag nagkaanak ako, I will work hard and I'll make sure na ibibigay ko sa kanya lahat ng gusto niya at lahat ng mga pangangailangan niya. Wala akong ni konting hinanakit na wala akong naging laruan before when I was a kid. Kasi naiintindihan ko yung sitwasyon namin. Sobrang hirap talaga, and alam kong ginagawa lahat ng mama ko para maibigay yung mga pangangailangan namin. And I think toys was the last thing on my mind naman nung bata pa ako. Kasi yung kabataan ko kasi wala pang mga phone, yung mga laro is yung sa labas lang ng bahay-bahayan, tumbalata, kundisi, patintero, yun yung mga laro natin before. Hindi talaga katulad ngayon. And alam ko na ginagawa talaga ni mama lahat para maibigay sa amin kung ano man yung kailangan namin. Kasi mahirap din yung sitwasyon namin before. When I was young, iniwan kami ng tatay ko, which I'm not gonna talk about that in this video kasi para na akong buang dito, nag-iyak-iyak. Oh my God. I admire my mom, how she brought us up. Kung ano kami ngayon ay dahil yun sa kanya. And yeah, mahal na mahal ko yung nanay ko kasi kahit nung bata pa kami, wala man kaming mga laruan. Parang pinadama niya sa amin na walang kulang, na kumpleto, na okay lang yung buhay, na masaya yung buhay kahit mahirap. Kaya, yes, saludong-saludo talaga ako sa mama ko kung paano niya kami pinalaki. Hindi ko alam kung paano niya ginawa lahat, but yeah, I love her very much.
Ay, ngayon, I think like umiiyak na ako ngayon kasi dala na to ng ano din, parang pagka-miss. Kasi namimiss ko na rin siya. Namimiss ko na yung pamilya ko kasi dapat nga uwi kami last month, diba? At hindi nangyari. Kaya, yeah, siguro. Nag-mix-mix na. I'm sorry naman, guys. Oy, I'm sorry naman. Bakit ba ako nakarating sa topic na ito? Once again, hindi ako malungkot na wala akong mga laruan before. Kasi kung wala man ako noon, it made me who I am today. And I am very, very proud of that. Anyways, guys, yung gusto ko lang naman sabihin is, hindi ko na-spoil ang aking anak. I'm just very happy na we have the capability to give her what she needs and yung mga bagay na nakakapagpasaya sa kanya. Mag-stop na ako sa pag-iyak, guys. Oy, ayan. Back to normal na naman tayo. Pasensya na talaga. Ewan ko kung bakit ako naging emotional suddenly. Anyways, it's getting late now, guys. I-end na natin yung vlog dito kasi baka mahaba-haba na siya. And again, pasensya na talaga kung naibuhos ko dito sa video ko yung parang pagka-miss ko lang siguro sa pamilya ko, pagka-miss ko sa mama ko. But before ko i-end yung vlog natin for today, guys, thank you very much sa lahat ng suporta at pagmamahal na pinapakita nyo sa amin. Thank you talaga kasi nakikita kong tumataas na yung sub counts natin and hindi ko talaga to ini-expect, guys. Kaya maraming salamat talaga at sana patuloy nyo kaming suportahan and I promise you na gagawin ko yung lahat at gagawin ko yung best ko para gumanda pa yung mga vlogs natin para ma-enjoy nyo pa yung mga videos natin. By the way pala, pasensya na talaga kung hindi ko nare-replyan kayong lahat kasi alam nyo naman na yung atin nyo ay nagtatrabaho Monday to Friday tapos si Paris pa inalagaan ko. Kaya minsan hindi talaga ako parang nakatutok sa YouTube at sa Facebook. Minsan pag may time ako, I make sure talaga na nire-replyan ko yung mga comments ba. Kung hindi ko man kayo na-replyan, sorry po. As long as na-heart ko yung comments nyo, ibig sabihin nabasa ko na yun and ibig sabihin I am sending my love to you already. Shout out to Lina Bercasio, Lina de los Santos, Rosemary La Rosa, Emily Araujo, Rico Balaricia, Sonia Laison, Nini, Joanne Ambe, Red Sabial, hello Dai, thank you for always watching. Shout out to Jimeline Javier, Elisa Samiliano, Rosario Sabalie, hello po, thank you for the support. Shout out to Bing Salve Salan, Winnie Rolian, Sinmos Daily Australia, Christine Dane, Eleanor Ambat, Solieta Ang, Lizelle Iga, Heidi Polgo, Mika and Sky, Belen Regalado, shout out to Annabelle Soliva, Merlinda Mijares, Malu and Christian Vlog, Rachel Ferrer Caragay Aquino, Jonalyn Torres, Gigi D, Teresa Abaluyan, Melba Musni, hello po, shout out sa inyo. Shout out to Mel Serrano, Charis Marie, Gina Mahusay, Donna Ladera, shout out to May Gao, Enriqueta Coral, Roselyn Taihon, Lohan Pasadas, Roda May Fernandez, Charis Mirabete, Tini Bubbles, shout out to Hildreth Family Channel, Simblante Ann, Janet Canlas, shout out to Joy, Fe Mamalio, Amy Suazo, Aziza Apinano, Beng Caboral, Marjeline Aninion, Heidi Tirado, Marilo Corpus, Alicia Aljays Antinorio, shout out to Fimi Brown, Ida Harin, Kimbo Ra, Jennifer Jiven, Grace Bagundol, The Inday Oling Story, Janet Gordon, hello Day, Mema Lee, Rosalita Araes, Lydia Cabail, Adela Muratin, Gladys Mandanhuyan, Sharon Ando, Reggie V. Foley, Otinairam Anagat, Nori Aliada, Petit Pinay in China, Maria Julieta Centino, Benji Canonio, Lovely Ugat, Evelyn Ramirez,
Mylene Franco, Marica Remolta, Christina Lee, Mary Jane Gante, Rose San Gabriel, Rosemay Arquita, hello best, Elsa Navales, Pinaya Afam Travels, Minerva Bucayo, Rosana Hidalgo, Melissa Ruiz, Me ASMR, Sandra James, Luz Viminda Pulido, Madeline Banalo, Jing Diasis, Mama Gel, Evelyn Buena, McNoll Castañeda, Ria Sicharon, Rebecca Zuniga from San Diego, California. Thank you po for watching. Christine Canoy, Nits SJ, Charmaine Brocal, Janister Chano, Michael David Oiko, Melody Arisiv, Carlami Arias, Unlife Australia, Ryan Tolibas, Lane Ahmad, Hershey's, Marily Ramos, and also special mention to our friends, ang akong mga manghod diri sa YouTube. Shout out to our very good friend Lawless family, Jezz Ziel, and Aimie Anthony. Sana kung may time po kayo, ma-check nyo po yung channel nila, and also mag-subscribe din po kayo sa channel nila kasi mahal na mahal ko yan sila, and sana ma-share din natin yung pagmamahal sa kanila. Maraming salamat po. And that's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!